Flirt. So, how would I address you? Tanong ni Thea kay Vance para putulin ang katahimikan sa pagitan nilang dalawa. Vance, just Vance, tugon naman nito. Tumahimik na naman kasi ito nang papunta na sila ng restaurant. Napatango siya. Vance did not speak any further. He suddenly became so distant again. Alam naman niya na sa ilang mga pagkakataong nagkausap sila, kabastusan ang karamihan sa mga sinasabi nito, kaya hindi rin siya nakasisiguro kung kalokohan ang tumatakbo sa isip nito. If I'd be staying in your office, can I ask a small favor? Saad pa niya. Napatiting si Vance sa kanya. Saglit itong nag-isip bago tumango. Sure, what is it? His expression is blank. Sana hindi na mangyari yung incident nung bago ako pumunta sa isla. Umpisa niya. Vance gave her a puzzling look. I am not comfortable seeing people kissing torridly in flesh. Lakas loob niya pang saad. Are you sure you're asking me that? Nakangisi nitong tanong. His green eyes are still amused. Napalunok siya. Shit, why does he have to be this intimidating? Yes or no? Nakangiti nitong tanong. His voice sounds teasing. Yes, tugon na lamang niya para panindigan ang naunang pahayag. Hindi naman talaga siya komportable kung sakaling may mga babaeng pupunta sa opisina nito at bigla na lang maghalikan ang mga ito. Bakit? Kaya mo na bang panindigan kung sakaling ikaw na lang ang babae sa buhay ko? Seryoso itong tumitig sa kanya. Ano? Hindi makapaniwala niyang bulalas. Natawa naman si Vance. There's a danger if you only be the woman these eyes will see. Kakayanin mo ba? His eyebrows rose. Bigla siyang natuliro. She knows that he's only joking but she doesn't know what to answer. What are you saying? Tanong niya dito. You're crazy, sabi pa niya na napapatawa. Tiningnan niya ito ng masama, pero hinuli lang nito ang mga titig niya. She was caught between averting her gaze or staring at his handsome face. You have beautiful deep-set eyes and curly long eyelashes, sabi nito sa kanya, habang nakangiti. And sultry lips. Dagdag pa habang kinikindatan siya. Stop flirting, Vance! Sa wakas ay nasambit niya. Ibinaling niya sa iba ang direksyon ng tingin. I was only admiring your ravishing look. It's not flirting, saad nitong nakangiti. But I will be glad to show you how real flirting is, dagdag pa nito. Mas lalo pa nitong inilapit ang mukha na sanhi para mapaatras siya ng kaunti. Natawa naman ito sa reaksyon niya. Umayos ito ng upo at napapangiti habang titig na titig pa rin sa kanya. Alam mo, mas okay kapag hindi ka nagsasalita. Puro kasi kabastusan ang lumalabas sa bibig mo kapag nagsasalita ka. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang lakas ng loob para sabihin ang mga bagay na yun. Natawa lamang si Vance sa sinabi niya. Buti na lang dumating na ang order nila. Pasulyap-sulyap ito at pangiti-ngiti habang kumakain sila. She tried to ignore his antics. Umpisa pa lang pero ganito na ang nangyayari. Paano pa kaya kapag sila na lang sa opisina? How could she ever stand this man? Pero siguro seryoso naman ito pagdating sa trabaho. Maybe this was just a side of his personality that she wasn't used to. Pareho silang tahimik nang pabalik na sa opisina. Vance became silent again. As usual, pagbalik nila sa loob ng opisina ay may MacBook na sa table niya at may mga USB cord nang nakakabit. May telepono na rin doon. Vance told her that the MacBook is directly connected to all the cameras around the laboratory so she could monitor all activities inside the lab. Ang telepono ay konektado rin sa intercom at pwede niyang tawagan ng direkta ang mga tao doon. Vance also asked her to give a report about her stay at the island, kasama ang lahat ng suggestion and recommendation niya. Mabuti na lang na umpisahan na niya kanina. The teasing Vance at the restaurant suddenly disappeared. Naging seryoso ito sa pagbibigay ng direksyon sa mga gagawin niya. She pretty liked it that way.
Pero habang nasa sarili nitong table ang lalaki ay hindi niya mapigilang sulyapan ito. Sa halip na iusog yung swivel palikod para hindi siya makita ay mas iniusog pa niya ito paharap para makita ang ginagawa nito. Gahibla nga lang yata talaga ang pagitan ng pagiging genius at pagiging baliw nito. Napapailing na lamang siya at itinuloy ang mga ginagawa. Napapitlag siya nang maramdamang nakatayo na pala ang binata sa harap ng table niya. "You're too busy. It's already 7 in the evening." Saad pa nito. Alas 5 lang kanina nang tingnan niya ang oras. Nahiya kasi siyang tumayo dahil subsub ito sa ginagawa sa laptop. Kaya itinuloy na lamang niya ang ginagawa niya kanina. Nahiya rin siya magtanong kung pwede na siyang umuwi kaya ibinalik niya ang atensyon sa ginagawa. "Let's grab a bite. Hatid na lang kita pagkatapos." Yaya ni Vance sa kanya. "Huwag na. Dala ko yung sasakyan ko," she said, turning off the computer. "Mag-convoy na lang tayo." Napatingin siya sa binata. Hinihintay naman siya nitong sumagot. She didn't have the guts to disagree any further. Kasalanan ng burden tong mga mata kung hindi siya makatanggi. They were silent during dinner. Mukhang nagutom rin yata ang binata kagaya niya. Nakahanap na yata siya ng kapareho na hindi nakakaramdam ng gutom kapag nakakonsentrate sa trabaho. Ganon kasi siya sakalang nakakaramdam ng gutom kapag nadidistract siya sa ginagawa. "Mag-isa ka lang ba sa kondo mo?" Tanong nito habang kumakain sila ng dessert. "Why are you asking?" She didn't know why she sounded defensive. Natawa si Vance. "Well, I'm just making sure na walang magagalit kapag umuwi ka ng late." Her forehead creased at what he said. "You see, the night is still young. We can still go somewhere else to celebrate your first day at the office." Nakangiti nitong dagdag. "Saan naman?" Tanong niya nang wala nang masabi. "May dapat bang ipag-celebrate?" "Bar!" Balik tanong ni Vance sa kanya. "Wala na bang iba?" "Hotel, gusto mo?" He asked, teasing. Napailing siya. Hindi yata talaga nawawala ang kahalayan nito kapag nakikipag-usap. "Bar na lang," tugon niya sa binata. "Alright, that's a deal." Nakangiti nitong saad. Magkatabi sina Thea at Vance na nakaupo sa stool ng bar counter. Ang binata ay nakaupo paharap sa direksyon niya nang masulyapan niyang nakangiti ito. Napakunot ang noo niya nang sundan ng tingin ni Vance. May babaeng nakaupo sa likuran niya at ngiting-ngiti sa binata. She inhaled deeply to calm herself. Wala siyang dapat ikainis. It's not like they are dating. Mabuti na lang at umalis din ang babae. They were both silent. Nagsisisi siya kung bakit sumama pa siya sa binata. How could she enjoy this chilling thing? Hindi naman sila nag-uusap. Napakunot noo ulit siya nang makitang nakangiti na naman ang lalaking katabi. She only understood why when a girl passed by at kumindat pa sa binata. Ang landi talaga ng lalaking to. Ganyan ka ba talaga? Tanong niya sa binata. What do you mean? He looked at her. Are you really going to ogle and smile at every woman in this place? Taas kilay niyang tanong rito. I wasn't ogling, heck! I wasn't even smiling at them, nakangisi nitong tugon. Seriously? She asked with a smirk. He's not smiling at them? That's totally funny. Vance's face turned serious. They are smiling at me. I was just smiling back at them. It's called courtesy. Lumapit ito at tumitig ng mataman sa mga mata niya. She felt intimidated but she shakes it off. Courtesy? Really? Sabi pa niya habang natatawa. Baka flirting, she wanted to add but she stopped herself. Napapailing ang binata bago ibinalik ang tingin sa kanya. Yes, it is. Diretso nitong saad. Halata na ang pagkapikon sa mukha nito. You brought me here and then you keep looking around and smiling? Is that courtesy? Tanong niya rito. His serious aura turned into amusement. Why? Am I not allowed to look at other women inside this place? He asked with a wide grin. Kaya mo bang panindigan kung sakaling sayo lang ako tititig? Ngiting-ngiti nitong saad.
Bigla siyang nakaramdam ng pagkaasiwa sa paglapit ng mukha nito sa kanya. She immediately drank the wine in her glass. She heard his soft chuckles. Pakiramdam niya mas lalo pa itong lumapit sa kanya. Get in. Kaya mo bang panindigan kung sakaling sa'yo lang ako tititig? Abot hanggang tengang tawa ni Vance. Itinungga ni Thea ang natitirang laman ng baso bago hinarap ang binata. I can, if and only if you can also answer my question. Sinalubong niya ang mga titig ng binata. Vance smiled. Uminom ito mula sa hawak na kupeta bago tumitig sa kanya ng matiim. She could see his piercing green eyes behind his wide eyeglasses. Sure, saad pa nito bago humingi ng another shot sa bartender. She inhaled deeply before speaking. Kung pinanindigan mo lahat ng babaeng na ikama mo, ilan na kaya lahat ang asawa mo? Halos maibuga nito ang iniinom na alak nang marinig ang tanong niya. Naubo pa ito ng kaunti bago tumingin sa kanya nang hindi makapaniwala. He opened his mouth to speak but no words came out. Itinikom nito ulit ang bibig saka humarap sa bartender at humingi ng isa pang shot. Natatawa siya sa itsura ni Vance, but she tried to mask her face with a blank expression, lalo na nang tumingin ulit ito sa kanya. Hindi nagsalita si Vance. She felt like he wanted to say something but decided to close his mouth. Hindi ba talaga nito mabilang kung nakailang babae na? O baka nahiya sa figures? How awful! I was 15 when I had my first. How could I possibly memorize the figures? Sagot naman nito sa kanya. She saw him shaking his head before taking another shot. Napatawa siya ng mahina. Sineryoso talaga nito ang tanong niya. You could even memorize the atomic numbers of elements and different chemical formulation. How did you lost count of the women you bed? Diretso nitong tanong sa kanya. Vance stared at her. There are things that you don't count. Depensa naman nito. Talaga? Natatawa niyang sambit. The genius Vance cannot even answer her question correctly. Katulad lang din pala ito ng ibang kalalakihan na mga babae ang kahinaan. Why don't you just say you can't instead of asking that? Inis nitong sambit sa kanya. Mas lalo naman siyang napatawa. In fairness to me, hindi ko talaga alam na hindi mo na mabilang ang mga babaeng na ikama mo. Natatawa niyang depensa. Vance pursed his lips, mukhang naiinis na talaga ito. I know that you are aware of those women. You saw me twice. Gigil nitong sambit bago itinungga ang laman sa baso. Bigla siyang pinamulahan. So Vance was completely aware of the first time she saw him having sex. Kaya pala sinabi nito sa pangatlong beses na makita niya ito, ay isasali na siya. That convo again. She shook her head to brush the thought off and drew a deep breath. So, seryoso hindi mo talaga mabilang? Kawawa naman ang mga babaeng yun. Natatawang sambit niya para malihis ang iniisip. They're not pathetic. They actually enjoyed being with me. Tugon nito. Umuulit naman ba? Baka naman hanggang one night stand ka lang. Natatawa niya pang saad. Stop pissing me off. She actually thought the statement would backfire on her. Pero mas naghari yata ang inis nito kaya hindi na ito nakasagot ng maayos. Gusto niyang mapahalakhak pero pinigilan niya ang sarili. Sa wakas, nakabawi na siya sa lahat ng pang-iinis nito. Vance, baby, it's been a long time. Napalis ang ngiti niya at napatingin sa babaeng palapit sa kinauupuan ng binata. She looks gorgeous and classy. Hi Gwen, Vance greeted back with a smile. Sumulyap pa ito sa kanya na parang nangaasar. Seriously? Gustong-gusto yata talaga nito kapag pinagpipiestahan ng mga babae. Sobrang conceited. Agad siyang tumayo at hinarang ang babae. He has a date. Taas kilay niyang saad sa babae bago pa man ito tuluyang makalapit sa binata.
Inirapan niya ang binata. Natigilan pa yata ito sa ginawa niya. I'm the reason why it's been a long time, she said smirking at the woman. She's your date? Tumingin ang babae kay Vance. Ngumiti ang binata ng alanganin bago ito tumingin sa kanya. She smirked at him. She smiled inwardly. Napanood na niya ang mga ganitong eksena sa mga trope movies. Ang sarap palang gayahin. Thea, sambit ni Vance. His date/girlfriend. Pagpapakilala niya sa sarili. She even extended her hand for a handshake. Tumango lang ang babae bago umalis ng walang lingon likod. Napailing ang binata nang makaalis ang babae. You're very possessive. Nakangisi nitong sambit. Nginisihan lang niya ito. Huwag ganon, sweetheart. Share your blessing. Natatawa nitong sambit sa kanya. She can't help but roll her eyes. Kung boyfriend lang talaga niya ito, baka nabato na niya ito ng stiletto shoes niya. Walang share-share pagdating sa lalaki, no? Bumalik siya sa pagkakaupo at itinuloy ang pag-inom. I didn't know you have that side. Natatawa nitong saad matapos ang ilang sandali. I didn't know you have that side too. Sambit din niya dito. Crazy, naiilang nasabi ni Vance. Napailing na lang siya. Vance, uwi na ako, paalam niya matapos ang ilang minuto. Ayaw na rin kasi niyang dagdagan ng ininom, baka hindi na siya makapag-drive ng maayos. Huwag muna, hindi pa kita na isasayaw. Natatawa nitong tugon. Her forehead creased. I'm still earning the courage to ask you to dance with me, tapos uuwi ka na? Natatawa nitong dagdag. Is this man for real? Van chuckled at her reaction. Malandi ka talaga, no? Naiiling niyang saad dito. Tumawa naman ito. Ano, sayaw tayo? Kaswal na tanong ni Vance. Seryoso? Balik na tanong niya dito. Yes, I've been contemplating about it the moment I sat here. Seryoso nitong saad. Are you hitting on me? Pinaningkitan niya ito ng mga mata. Vance smiled seductively. Why? Were you hit? She can't help but curse. Sure, I'd love that. Agad nitong sambit pagkarinig sa sinabi niya. Ano? Kulang na lang ay mapatayo siya mula sa kinauupuan. Sobrang landi lang talaga ng lalaking kaharap. Madali lang akong kausap, nakangisi nitong saad. Are you seriously asking me that? The word came from you, he muttered, grinning. It's an expression of disgust and more than that. Wala sa loob niyang sambit. No, it is an action word, giit nito. Hindi niya alam kung ano ang dapat isipin sa mga sinasabi nito. So, tinanggal nito ang suot na eyeglasses at tumitig sa kanya ng diretso. He moved his face an inch closer. Pasimple siyang huminga ng malalim. His nearness affect her entire being. Huwag lang siya nitong hahawakan, baka bumigay siya kahit na hindi niya sigurado kung nanunudyo lang ito. Walang grado yung mga mata mo, no? Why do you have to wear eyeglasses pag iba niya sa usapan? That's no longer your concern, Thea. Come on, let's dance. Inalahad nito ang mga kamay. Kung may isang bagay na pumipigil sa kanya para isiping manyak ang binata, iyon ay dahil sa kabila ng mga sinasabi nitong kabastusan. Hindi nito ni minsan hinawakan ang kahit na anong parte ng katawan niya. Inilalapit lang nito ang muka sa muka niya pero ni minsan ay hindi dumapo ang balat nito sa balat niya. Kaya kahit anong sabihin nito ay hindi siya tuluyang natatakot. Ngumiti ang binata nang iabot niya ang palad na nakalahad sa kanya. Agad siya nitong hinila papunta sa dance floor. He guided her hands to hold his nape. Nakita niya ang paghinga nito ng malalim bago hinawakan ng bewang niya. Hindi pa ito tuluyang lumapit. Kung hindi lang niya nakita ang binata sa mga hindi kanais-nais na sitwasyon, iisipin niyang hindi ito sanay sa babae. He's so gentle. Parang ingat na ingat ito sa paghawak sa bewang niya. She regretted inhaling deeply. Naamoy niya kasi ang pamilyar nitong pabango. That manly sweet scent. Hindi niya mapigilang lumapit sa dibdib nito.
That's when she felt him tightening his hold on her waist. Hanggang sa halos yakap-yakap na nila ang isa't isa. Why is the music sweet? Hindi pwedeng palitan ng party song? She almost had goosebumps when she felt him sniffing her hair. You smell so sweet, he mumbled in her ear. Tuluyan na siyang napapikit para pigilan ang pagtaas ng balahibo niya sa katawan. Shit, his effect is so strong. You have no idea how long I've waited to hold you like this, he mumbled. Napatingala siya sa binata nang marinig ang sinabi nito. Her heart starting beating erratically. How long? Tanong nito. Matagal na bang may gustong lalaki sa kanya? Vance smiled. Iniangat nito ang isang kamay at tumingin sa relo. Like 2 hours ago, he said, chuckling. Didn't I tell you I've been contemplating to dance with you the moment I sat in front of the bar counter? Natatawa pa nitong dugtong. Parang nabitin pa sa ere ang pagtibok ng puso niya. Inis siyang bumitaw sa pagkakahawak rito at umalis sa dance floor. Paasa. If he thinks he could treat her like how he treats all his women, he's wrong. Tuloy-tuloy siyang naglakad patungo sa exit. Hey Thea, what's the matter? Rinig niyang habol nito pero tuloy-tuloy siya hanggang sa car park. She's about to open her car when he snatched her keys. Akin na yan! Kalmado niyang saad pero itinaas nito ang kamay na may hawak ng susi. Care to explain why you suddenly walked out? Pa-fall ka kasi. She wanted to lash out but that would be immature and unlikely of her. I'm not like the woman you've been dating, Vance. Don't treat me like one of them. Diretso niyang saad dito. Mabuti na yung malinaw. You don't have to remind me. I knew that ever since. Diretso rin nitong tugon. Sinalubong nito ang mga titig niya. Ever since I walked out that bar, she asked, raising an eyebrow. You're already tipsy. I'll drive you home. Saad nito. Umikot ito at binuksan ang passenger side ng kotse. She's not tipsy. She's completely aware of everything. Alam niyang mataas ang alcohol tolerance niya. Come on, Vance. You knew it like 3 minutes ago. Humalukip-kip siya at hindi gumalaw mula sa kinatatayuan. Gusto niya ang diretsong kasagutan sa tanong niya. Ayaw niyang umasa gaya ng nangyari kani-kanina lang. Vance inhaled deeply. You are not like the other woman, Tia Kimberly. Tumitig ito sa kanya ng matiin. She tried to suppress the fast beating of her heart but she can't. Napagkit ang mga mata niya sa mga birthday nitong mga mata. And I knew it like more than half of my life, he added. I felt like his green eyes are piercing through her soul. Now, get in. Turo nito sa sasakyan. Hindi na siya nagprotesta pa at pumasok na lang sa nakabukas na pinto. Kasalanan ng mga berde nitong mga mata.